lang, open mo lang yung Google Chrome and type mo dyan yung gmail.com. Gmail. Ayun, Gmail lang. So, G Suite ang nalabas. So, doon na lang natin siya i-type tuloy sa address bar. gmail.com. Tapos, well, medyo mabagal lang internet. Ayan. So, yan yung mga account ko. Pero ang gagawin natin ay gagawa tayo ng isa pang account. Ayan. Huwag ka dyan maglagay kasi gagawa ka pa lang. So, click mo yung gumawa ng account para sa sarili ko. Or for myself in English. Tapos, ayan na. Ayan. So, first name. So, sample lang ito. Gamitin ko si Juan de la Cruz. Ayun. So, ang Gmail ay juan.delacruz@gmail.com. .delacruz. Ayan na. @gmail.com. And, ano bang lumabas? Ayan. Hindi na. Ibig sabihin, kapag nag-redline, may mali. Ibig sabihin, madami nang gumagamit ng Gmail na to. So, dapat kasi, wala kang kaparehas. So, paano natin to babaguhin? Sample lang naman to. Sigurado naman ako ang pangalan ninyo ay iba. Iba sa ibang tao. Pero kung sakaling may kaparehas, siguro dagdagan mo na lang ng number. Bawa, 1 de la Cruz 001, 1 de la Cruz 0. Bahala ka na, basta wala, dapat siyang kaparehas. Pero wag mo naman gawing mahirap. Kasi pangalan mo yan, dapat makita pa lang ang Gmail mo, alam na agad kung sino ka. Kaya wag kang gagamit ng kung ano-anong pangalan sa iyong Gmail. Ayan, 1 de la Cruz. Grabe, hindi pa rin siya pwede. So, baguhin ko na lang. Mabigay na lang ako ng iba. Gawin ko na lang babae si Juan de la Cruz. Ayan, Juanita de la Cruz na lang. Juanita de la Cruz. Ayan, gamit pa rin. Gamit pa rin ang Juanita de la Cruz. So, lagyan natin Juanita Mary de la Cruz. So, Juanita Mary de la Cruz at Gmail. Ayun. Okay na siya. Ayan naman. Lagyan natin ng phone number. Ayun, yung phone number, napakahalaga niyan kasi dyan magsisend ng verification code si Gmail. Tapos, ilagay mo yung Gmail ng anyone na kakilala mo or isa mo pang Gmail account na lagi mong access. Kasi kapag ayun, syempre babae, women, and next, ayan, yan, napakalaga talaga ng number kasi sabi ko nga, dyan isisend yung verification code. Ayun, so ayun, may nag-text na, kita naman, so yun, click. Ayan yung verification code. Ang dami ko na palang nagawang Gmail account. So, type mo dyan or i-paste mo. Tapos, prove. Tapos, skip mo lang yan para hindi nagagamit yung number mo. Tapos, yun, I agree. And, ang bagal talaga ng internet. So, ayan na. So, ayan na. Nakagawa ka na ng iyong Gmail account. Ganun lang kadali. Basta lagi lang tandaan na kung gagawa ka ng Gmail account, pangalan mo dapat ang gagawin mo.
dahil napakalaga ng ating Gmail account. Magagamit natin ito sa halos lahat ng applications. Dahil kadalasan humihingi ng Gmail account. Ayan. So, ganun lang kadali. Thank you for watching. Bye!